Hello, good morning mga kabady, mga kapatid. Welcome sa aking vlog. Ngayon na yung Lexus JAC problema mga kabady, mga kapatid. Ito na naman yung ating tirahin. Masakit naman sa ulo. Ayaw mister. So, sinake ko yung mga kabady, mga kapatid. Ito walang power supply dito sa fuse box. Sabi ko. So, itong ating baybayin kung saan nagpunta. So, kailangan magkaroon ito siya ng power supply. Kaka itong computer niya mga kabady, mga fuse box, engine room fuse box, saka ito pa dito. Baka dito ang problema mga kabady, mga kapatid. Mga kabady, mga kapatid. Yan. Okay mga kabady, mga kapatid, update ko kayo pagkat anong sitwasyon nito mamaya. Okay, bye bye. Maraming salamat sa inyong